So, mayong gabi mga uncle, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na. Isang maulan, malamig na Miyerkules ng gabi. Oy, isang tulog na lang mga kabisyo, no? Ah, ano? Aliwan! Fiesta! Tamang-tama yan mga kabisyo. Bukas na po magsisimula ang ating Aliwan Fiesta. At handang-handa na tayo, no? Of course, kahit na umuulan yan ngayon, sana bukas wala pong ulan. Kaya awards, no? Oo, kasi ang ating unang tugtugan po bukas ang tugtog ng Aliwan and now trending the Pasacalye concert po yan, no? And of course, libre po yan mga kabisyo. Magsisimula po yan mga bandang alas 6, alas 7 po ng gabi. At nakalagay dito, prior to that mga kabisyo, alas 5 pala. Oo, meron tayong mga magaganap po. Kaya ihanda nyo na mga sarili po ninyo. O kung ikaw, dito ka sa Metro Manila at malapit-lapit lang siguro ikaw, imbitahin na natin ang ating mga kabisyo dyan para sa unang araw ng Aliwan Fiesta. Pero bago yan mga kabisyo, dito muna tayo sa ating programa, no? Totoy na Love, mayong gabi. Matanong lang kita ngayon, no? Ikaw, kabisyo, natutuwa ka ba pag may fiesta sa inyong lugar? Awards, kailangan pa bang i-memorize yan? Oo, basic po yan mga kabisyo. Si Uncle natutuwa yan. Alam mo kung bakit? Basic, pag may fiesta, merong inuman, di ba? Oo. Kaya ito yung naisip ko po, no? Punta ka sa aking fan page ngayon, no? Pag-usapan po natin yan, no? Mga nangyayari tuwing fiesta. Ano sa nagawin na, no? Nangyayari tuwing fiesta, maraming mga maoy, mga nanalasing. Okay lang yung mga nalalasing, pero hindi lang maghahanap ng away, di ba? Ang mahirap doon, pag nakainom, magarami, isog gayoy. Kala mo kung sino, di ba? Pag hindi nakainom, ay, kakak. Ay, nako naman mga kabisyo. And tama-tama yung ating music ngayon. Tungkol sa ulan, mayong gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!